Magandang araw po. Ang video na ito ay ang aktual na proseso ng pagrerehistro ko ng aking Globe SIM card. Bago po tayo mag-proceed, mag-save muna kayo ng kopya ng inyong valid ID at ng inyong selfie picture sa inyong cellphone. Kailangan po yan later for verification of your registration. So ano po ang mga tinatanggap na IDs? Narito po ang listahan, passport, national ID, SSS, GSIS, at iba pa pong mga government IDs. Pakibasa na lang po. At syempre, kailangan nyo rin po yung inyong cellphone kung saan nakalagay ang SIM na i-rehistro para po sa OTP or one-time PIN. Narito po ang direct link para sa Globe SIM card registration pero pwede nyo rin pong i-type sa inyong internet browser ang Globe SIM registration at mapupunta kayo sa screen na ito. So una po sa search result under Globe website, register your Globe SIM card. I-click lamang po natin ito. At una nating makikita ang reminder na ang due date for registration ng SIM card ay April 26, 2023. Pagkatapos po pag mag-scroll down tayo, na ine-explain po dyan yung SIM card registration act. And then scroll it down further, may mga tutorial po kung paano mag-register ng SIM. At pag mag-scroll down po tayo continuously, meron pong text instruction dyan kung paano i-register ang inyong SIM card. Kung ayaw nyo na pong basahin ang mga text instructions, pwede nyo na pong i-click itong SIM registration website. And madidiretso na po kayo sa registration page. Pero kung gusto nyo pong basahin yung text instruction, go ahead lang po, makikita nyo rin dyan yung mga accepted valid IDs. Kung tapos na pong magbasa at gusto nyo nang mag-register, i-click lang po itong register now. At sa susunod na page po, hihingin ang inyong mobile number. So, ilalagay nyo na lang po dito yung 10 digit ng inyong mobile number. Hindi na po kailangan yung 0 kasi may 63 na po yan sa unahan. So, after makomplete yung number, lalabas na po itong blue button na register. I-click lamang po ito. Pagkatapos ay magpapadala na ng one-time PIN or OTP doon sa number na i-register ninyo. So, six digit po yung OTP na yan. And valid yung OTP na ipapadala in five minutes. So, you have five minutes to enter your OTP. And then po, pag validated ang inyong number, pag tama ang OTP na inyong nailagay, magpo-proceed na po tayo sa registration proper. So, una po ang inyong mga personal data, Fill out lang po natin ang form na ito. So unang inyong pangalan and then ang inyong birthday, yung gender, nationality po and then yung inyong address. Pag na-fill out na po ito, mapupunta tayo sa next page para naman po ito sa mga valid IDs ninyo. So una po, pipili tayo ng inyong valid IDs. I-drop down lamang po ito at mamili kung ano ang available ID na meron kayo. After makapili, ilagay na sa portion na ito ang inyong ID number. For example, ako is passport ang pinili ko so passport number ang ilalagay ko sa um, space na ito. Pagkatapos po niyan, ay mag-upload na tayo ng valid ID. So i-click lamang po itong upload or take a photo. And dahil nakapag-picture na ako kanina ng ID ko, ikiklik ko itong file. Pero kung halimbawa hindi kayo nag-save ng copy ng ID nyo, iklik nyo yung camera and then mag-picture kayo ng inyong ID. So same process po para sa inyong selfie. I take i press nyo lamang po yung upload or take a photo. Kung meron na sa file, pindutin ang file. Kung wala pa ay yung camera at mag-take ng inyong selfie. So, ayan na po. na. Nakapag-upload na ako ng aking ID and selfie. So, click on next. After that, nasa declaration page na po tayo. So, kung sigurado ng tama at kompleto ang mga detalyang hinihingi ng registration, itik lamang po ang mga boxes na ito. So, yung required fields dyan is yung second and a third statement. So, itik lamang po natin ito. And then, click submit. After that, registration is complete. So, meron na po kayong reference number for this registration process. I-save lamang po ito for future reference. Yan lamang po para sa video na to. Maraming maraming salamat sa panunood. Sana po supportahan nyo kami. Please like and subscribe. Thank you so much. Bye!